Ay, sige, ahanan ko. Ahan mo na. Sige, ahanan. Sige, ang pizza mo ko. Sabi na, iyak ka na matanda pa ko. Abot ay pizza ba? Ginip na sige, ahanan ay nasito. Iyak ko din ba? Iyak ginip ko niya. Sige po, to. Pangyahay ka rin. Maraming manahal. Salamat. Malawing my God. Ay, kainin nyo. Ay, sige yung may bumuli na si Ahan man yun. Malahi ba ang sa si Ahan man nakita ka botong ni Say Ising. Sumay na, buhat kayo dito po siya. Hindi pa nga niya po ko. Asa ni, kung sila magkama-sama sa una daw niya, happy day and ay isa na niya. Kung sila mag-e-pang.